Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello.
Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa.
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Binikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas galing. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan?
Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa... sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Oblief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchinoimnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks,
talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good.
sake! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ah, gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Ano? Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Mas ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong Ginawa ka mo paghawak. maigi.
Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung ano mo, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Namumopya. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love ngayon. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat ninyong abangan ngayong araw. Hindi naman pwedeng habang buhay na lang tayong magkasama. Na palagi akong nakasunod sa'yo. May sarili din akong buhay, okay? At higit sa lahat, hindi tayo magjowa para umakto ka ng ganyan. Bakit ka ba nagkakaganyan, Jules? Oo, hindi mo ako girlfriend pero best friend kita. Hindi mo pwedeng masaktan dahil hindi na tayo gaya ng dati? Na ang dami na nagbago. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo and you heard it really right. Nagiging okay na ang boses ko sa lahat ng mga chismoso at chismosa dyan na nasa comment section at nagme-message din sa akin, bakit may sakit ka po ba? Bakit ganun yung boses mo? Pero ngayon, ano kayo ngayon? Gumagaling na ako. Kayo na yung susunod. Anyway mga kabisyo, ang Dear Love natin na maya-maya ay totoo namang very exciting talaga like super legit and all. And for sure, lahat tayo ay makaka-relate. Bakit? Dahil patungkol ito sa mga relasyong nagbabago. Because the only thing that is constant in this planet Earth is change. And that includes yung mga relasyon natin sa ating mga kaibigan. Kaya nga mga kabisyo, kung ikaw may kaibigan ngayong nag-aaral ka, di ba? Ay sa mga, lalo na mga taga Cavite ngayon, mga taga Bacoor, mga taga Eyak, nakikinig po ngayon dyan sa mga yellow cab na nandyan at umiikot sa Cavite, nakikinig po sila sa atin ngayon. Kung kayo ay may mga kaibigan ngayon, habang hindi pa kayo mag-graduate, make the most out of it. Kasi ako na po ang nagsasabi sa inyo, kahit patawagan ninyo best, bestie, whatever it is, alam ninyo, pag ka-graduate ninyo at nagkaroon na kayo ng trabaho, mababawasan na yung oras ninyo sa isa't isa. Dahilan kung bakit mas maging magbago or magbago yung dynamics ninyo bilang magkaibigan. Magbago ibig sabihin, not necessarily mawawalan kayo ng connection, pero siguro yung iba mawawalan ng connection sa isa't isa. 'Di ba? And yung perhaps yung dynamics, 'di ba? Yung kung ngayong nag-aaral kayo, halos weekly magkasama kayo, ngayong may trabaho na kayo, halos hindi na kayo magkita. Sa chat na lang kayo nag-uusap talaga, nagbago na yung dynamics dahil pareha kayong alipin ng salapi. Diba? Pero wag kayong malungkot mga kabisyo kasi dyan talaga natin makikita yung tunay na magstay sa atin. Kapag nagbabago na ang mundo, nagbabago na ang pag-inog ng mundo, kung sino yung nananatili sa'yo at nananatiling kaibigan mo pa rin na minamahal ka despite of all the things na pinagdadaanan ninyo sa buhay,
yun yung sinasabi nating one true love. At alam nyo mga kabisyo, yan yung bihira nating matatagpuan o makikita nga sa panahon natin ngayon. Lalo na puro filter, puro peke. 'Di ba? Kapag nakahanap ka ng kaibigang hindi nagbabago ang tingin sa'yo, ay naku kabisyo, i-treasure mo na yan. Yan yung mga kaibigan na hindi mo man nakakausap araw-araw, but they're like stars. They're always there. Yan. At makikita mo sila sa mga panahong kailangan mo ng liwanag. Oh! Kaya naman mga kabisyo, kung namimiss mo na ang barkada friend, whatever it is mo na matagal mo nang hindi nakakausap or nakakakwentuhan, panahon na mga kabisyo para itag siya maya-maya sa ating drama na ilalive natin sa ating TikTok page at sa ating Facebook page. Dito lang yan sa Love Radio Manila. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, susunod na ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka.
Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kang budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Paharap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay.
yan. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pour in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! oh, yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas na lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay Oxy songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hindi nahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Love
Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, makakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal.
Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. As Taylor Swift, bakit ba? Oras natin, kabisyo. Naging jowa. Anong pangalan mo? Sabi mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh.
motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Mga kabisyo, minsan napapaisip din ba kayo? Bakit parang hindi na gaya ng dati? Dati ang dali lang ng lahat. Yung mga usapan na akala mo walang katapusan, yung mga tawanan na kahit walang dahilan, parang alam mo yon, sigurado ka na nandyan lang sila. Na kahit anong mangyari, hindi magbabago. Pero habang tumatagal, habang lumilipas ang panahon, unti-unti mong napapansin na may mga bagay talagang nag-iiba. Yung mga taong dati araw-araw mong kausap ngayon, parang bihira mo na lang marinig ang boses. Yung mga dati mong kasama sa lahat ng kwento ng buhay mo, ngayon parang naging alaala na lang. Hindi naman dahil may nagawa ka sigurong mali. Minsan, dahil lang sa priorities, sa mga bagong responsibilidad ng buhay, sa mga pangarap na kailangang habulin at makamtan. At bago mo pa mapansin, yung dating ugnayan na akala mo walang hangganan, parang dahan-dahan nang nawawala. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga puso dahil paniguradong mababasa na naman ang inyong mga mata ng ating Dear Love ngayon na pinamagatang Di Gaya ng Dati. Metro's #1 Love Radio Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, makakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oo, narinig mo.
Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma.
Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Pakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera.
araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kapiling nyo pa rin po nakakasama at napapanood ngayon sa TikTok Live at Facebook Live ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Totoo ngang ang pagbabago ang nananatiling constant dito sa ating mundo. Ngunit paano kung sa pagbabagong ito ay kasabay nitong magbabago ang isang ugnayang minsang naging dahilan ng iyong pagngiti sa araw-araw? Oh, hanggang ngayon magkasama pa rin kayo. Umuwi pa ba kayo sa mga bahay nyo? Sira. Siyempre naman. Alang naman dito lang kami sa kalsada tumira. Nagsasabi lang naman. Eh paano ba naman parang kahapon lang magkasama kayo sa school? Nung isang araw sa mall. Hanggang dito ba naman sa park magkasama pa rin kayo? Kulang na lang magkapalitan kayo ng muka. O baka naman may tinatago kayo sa akin na hindi ko alam. Baliw. Best friend lang kami ni Jules, no? Para ko nang kambal yan eh. Ganito lang talaga kami ka-close. Parang magkapatid. Hindi mapaghihiwalay. Sus, yan tayo eh. Deny kung deny. Madali lang naman umamin. Alam mo, Phoebe, huwag ka kasi nagpapaniwala sa sinasabi ng iba. Alam mo naman yung mga yun. Basta may maikalat lang na chismis eh. Oh, kalma ka lang, te. Masyado ka namang defensive eh. Wala naman akong sinasabi. Oh, tama na yan. Baka mag-away pa kayo. Wala akong sinasabi. Alam nyo, tama na yung asara na yan. Kumain na lang tayo. Nako, pass na muna ako dyan. Medyo malaki na yung babayaran ko eh. Sino ba kasing may sabing gagastos ka? Uy, Jules, ano sinasabi mo? Kakain tayong 3. My treat. Ha? Talaga ba? Oo nga. May nakuha din kasi akong allowance, kaya tara, gastusin na natin. Yan ang sinasabi ko. Sarap talaga ng libre ah. Anong gusto mo, best friend? Pumili ka lang ng kahit ano. Kuya ko rin. Best friend ba kita? Sama naman ng ugali nito. Mabilaukan ka sana. Kayong dalawa talaga tama na nga yan. Oh, ang bagan! 500 per head yan ah! 500? Ang mahal naman. Magbabayad pa kasi tayo ng cottage at entrance fee para swimming na to. Ano ba yung cottage mo, Ginto? Alam mo namang ang laki ng bayarin natin sa school tapos 500. Hello, mayaman ka? Oo naman ito. O siya, ikaw na ang mag-inquire para alam mo kung magkano. Hindi na, ikaw na dyan. Kaya mo na yan. Bibigyan mo pa ako ng problema. Ang dami pang arte. O Jules, Shane, kayo. Oo sige, walang problema. Bukas ko na lang ibibigay ang bag ko ha. Yun o, iba talaga si Madam Shane. Big time. Ano ka ba? Ako lang to. Huy. Eh, ikaw, Jules. Naku, mukhang negative tayo dyan, tol. Medyo short ako ngayon eh. Ano ba naman yan? Minsan na nga lang tayo makompletong tropa. Pagbigyan mo naman kami. Di talaga kaya eh. Next time na lang ako babawi. Ang corny naman. Hindi. Kasama na tong best friend ko. Talaga? Ha? Shane, anong sinasabi mo? Wala akong pera. Huwag ka na mag-alala. Sagot ko na yung 500 mo. Red ko naman to eh. Sigurado ka? Baka kailangan mo. Ano ka ba? Huwag mo na akong isipin. Ang mahalaga, makasama ka. Bawi ko na rin to sa panlilibre mo sa akin, no? Alam nga namang nag-e-enjoy ako pero ikaw nasa bahay lang. Hindi naman pwedeng ganun yun. Hindi ako aalis na wala ang best friend ko, no? Talaga? Oo naman. Kaya ikaw ang best friend ko eh. Hindi ka nga rito. Kaya ka. Ano ba yan? Jules, tumigil ka nga. Sasapakin kita eh, nakakaya oh. Dami nakatingin sa atin. Ngayon ka ba nahiya? Matagal ko na itong ginagawa sa'yo, ha? Hoy, ano ba, Jules? Kakaya. Ang sweet nyo dyan. Di ka pa ba nasanay sa lovebirds? Ilingon nyo nga sa akin to. Shane. Uy. Huwag ka na magtampo. Ano ba yan? Pansinin mo na ako. Ano ba, Jules? Doon ka nga. Ba't ka siksik ng siksik dito? Luwag-luwag po ng kama dyan sa side mo. Nagtatampo ka eh. Di nga. Ano ka ba? Hindi. Pero hindi na mamansin. May ginagawa lang ako. Sige na. Nag-i-score ka lang dyan eh.
Sorry na. Ano ba? Tigilan mo na nga yung pagdudot sa ilong ko. Sorry na kasi. Hindi talaga ako titigil hanggat hindi tayo nag-aayos. Pakakulit mo naman, Jules eh. Siyempre, kapag galit ang best friend ko, di ako titigil manuyo, no? Hindi ko naman ini-expect na sasabay yung yaya ng mga tropa ko sa gala natin eh. Nakakantampo lang naman kasi. Kaya nga nagsusorry eh. Please. Tigilan mo na nga yung pagpapapi eyes mo dyan. Di bagay sa'yo eh. Ngumingiti na siya. Di kayo. Ay, ngumiti na siya. Alam ko naman na hindi mo ako matitiis eh. Hindi mo matitiis ang pagpapakyut ko sa'yo. Oo na, mukha kang aso. Okay lang. So ano? Bati na tayo? Ay, uy. Oo na. Sige na, doon ka na. Huwag ka lang sumiksik pa dito. Malalaglag na ako dito. Halika. Dito ka na lang sa akin sumiksik. Mabango pa. Gusto mo sapak, ha? Iyakap lang naman eh. Naman, nakakairita. Doon ka na. Magdidilim yung paningin ko sa'yo eh. Dear love, masayang magkaroon ng matalik na kaibigan. Hindi kayo iiwanan. Yung tipong hindi kayo mapaghihiwalay anumang kalokohan na mapasukan. Sabi nga nila, the best partner in crime. Kaya kahit tinutukso na kami ng iilan naming mga kaibigan, wala kaming pakialam. Dead man lang sa sasabihin nila. Marami na rin kasi kaming pinagsamahan ni Jules. Bata pa lang kami, talagang magkasundo na kami. Lahat ng sekreto nalalaman. Bawat ganap sa buhay, di pwedeng may maiwan. At kahit babae ako, ay hindi sinasamantala ni Jules ang kahinaan ko. At dahil dun, buong buo ang tiwala ko sa kanya. Pero hindi pala palaging masaya ang kwento. Wala pa rin update si Jules. Sobrang busy naman niya. Oh, Shane. Oh, Sayron, ikaw pala. Oh, bakit mag-isa ka lang? Ba't di mo kasama si Jules? Busy raw eh. May lakad daw sila. Lakad? Sinong kasama? Hindi ko alam. Hindi naman siya nagsasabi lately ng mga ganap niya sa akin eh. Bago yan ah. Ha? Anong sinasabi mo? What I mean is, bago na hindi kayo magkasama. Dati-rati, palagi kayong magkasunod. Kung nasa ng isa, nandun ang isa. Araw-araw pa nga, nagbibideo call kayo. Tapos ngayon parang nagiging madalang na. Teka, may nangyari ba sa inyong dalawa? Nag-away ba kayo? Ha? Ano sinasabi mo dyan? Hindi naman, wala naman. Ano ka ba? O wala naman pala eh. Bakit parang di na kayo palaging magkasama? Nasanay kasi ako sa inyo na palaging magkabuntot. Baka naman busy lang talaga kasi si Jules. Alam mo na, may mga inaasikaso din yung tao. Huwag na lang nating isipan pa ng masama, ha? Sabagay, growing old. Siya, una na ako ha. May gagawin pa ako sa bahay eh. Sige, ingat ka. Ay, wala pa ring update yung isa. Ano kayang ginagawa niya? Happy birthday, Shane! Happy birthday, te. Ang taray ng outfit, ah. Salamat. Happy birthday, Shane! Salamat, Sayron. Oh, ba't parang di ka naman masaya? Birthday na birthday mo, pero hindi maipintay ang mukha mo. Wala to. Huwag niyo na lang akong pansinin. Huwag mo nga kaming lokohin. Alam naman natin ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Namimiss mo si Jules, no? Oh, teka nga. Oh, nga no? Ba't wala pa si Jules? Ano nangyari dun? Ang sabi sa akin, may lakad daw sila nung kawork niya, kaya pinapasabi na lang kay Shane na happy birthday daw. Ha? Nagsabi siya sa'yo? Oo. Kausap ko siya kagabi. Napagkwentuhan nga namin yung mga kawork niya eh. Bakit? Hindi mo ba siya nakakausap? Hindi. Nakakausap ko naman siya. Nakalimutan ko lang na may sinabi nga pala siya. Yun naman pala eh. Malay mo, may handa palang surprise sa'yo si Jules. Siguro. Ewan. Alam mo, wag mo munang isipin yung isa. Enjoyin mo muna yung birthday mo. Sayang naman yung outfit mo. Oo nga. Oo nga naman. Ngayon lang naman kayo hindi magkakasama. Nasaktuhan lang na birthday mo. Okay lang yan.
Mag-celebrate na lang tayong tatlo, tulad ng dati. Nagsinungaling ako. Ang totoo niyan, bihira ako nang makita at makausap si Jules. Di ko alam kung anong nangyari. Basta ang bilis ng lahat. Isang araw, bigla na lang nag-iba. Biglang may nagbago. Hindi ko alam kung may nagawa ba akong kasalanan, kaya nagkaganito ang dating masayang samahan. Nasasaktan ako na parang unti-unti ako naiiwan. Nawawalan na siya ng gana sa aming pagkakaibigan. Jules, pwede ba tayo mag-usap? Nag-uusap naman tayo Kaya nga tayo pumunta dito sa tahimik na lugar, di ba? I mean, sana yung walang ginagawa. Dami mo namang arte. Oh, ano ba yun? Jules, ano kasi... May problema ba tayo? Ha? Wala. Bakit parang iniiwasan mo ko? Ano bang sinasabi mo? Parang wala ka nang ganang makasama ako. Kung di nga lang kita pinilit dito sa labas, hindi ka sasama Pagtatalunan pa ba natin ang pagiging busy ko? Hindi naman sa ganun, Jules. Ano lang kasi, naninibago ko. Dati hindi naman tayo ganito Nasanay na ako na palagi tayong magkasama. Hindi naman pwedeng palagi na lang ganyan, di ba? Ha? Ano sabi mo? Ang ibig kong sabihin, hindi ba pwedeng mag-solo na muna ako? Yung walang nakabuntot. Di ba pwede yun? Pwede. Yun naman pala anong drama to? Ano lang naman kasi. Huwag mo namang masamain. Alam mo, Shane, hindi naman pwedeng habang buhay na lang tayong magkasama. Na palagi akong nakasunod sa'yo. May sarili din akong buhay, okay? At higit sa lahat, hindi tayo magjowa para umakto ka ng ganyan. Bakit ka ba nagkakaganyan, Jules? Oo, hindi mo ako girlfriend pero best friend kita. Hindi ba pwedeng masaktan dahil hindi na tayo gaya ng dati? Na ang dami na nagbago. Shane, hindi na tayo mga bata. Be matured enough. Hindi ka ba nagsasawa na umakto ka pa rin ng ganyan? Oo, obsessed tayo noon pero nakaraan na yon. Nagbago na ako, okay? Ikaw na lang yung hindi nag-grow. Ikaw na lang yung nakastuck sa same old routine mo. Hindi na pwede yung gusto natin. Alam mo, kailangan mong matutunan na hindi lahat permanente. At lalong hindi lahat aayon sa gusto mo mangyari. Sa mga sinabi ni Jules, para akong natauhan. Masakit man pero totoo. Hindi dapat natin sila pilitin. Hindi lahat mananatili sa kung anong nakasanayan. Nakakatawang isipin kung paano dati araw-araw kayong magkausap na para bang kahit ang mundo ay hindi mababali ang tibay ng samahan nyo. And then suddenly everything changed. In an instant, they just drift away tulad ni Jules. Magmula ng araw na yun, tuluyan ang nagbago ang lahat. Wala lang paramdam, wala lang lahat. Pipilitin ko na lang tanggapin. Mahirap man pero kailangan. As we grow old, nagkakaroon tayo ng sariling buhay. Nagbabago din yung mga priorities at direksyon na tinatahak ng bawat isa. At doon ko na-realize na nothing lasts forever. So when good days come, be grateful and savor every moment that lasts. Uy, tignan mo tong picture na to. Ang cute pa natin dito. Ay, oo nga. Babata pa natin dito 10 years ago na rin pala to, no? Ito pa, tignan mo. Grabe yung closeness niyong dalawa ni Jules, Oo nga, no? Nakakamiss naman. Parang kahapon lang magkakasama pa tayo. Ngayon, may kanya-kanya na tayong buhay, no? Kamusta na kaya si Jules? Wala akong balita sa kanya. Kung balita ko, nasa Australia na siya. Kasama nung napangasawa niya. Wala na ba kayong communication sa isa't isa? Wala na Tuluyan na siyang lumayo. Nalulungkot ako pero wala naman ako magagawa
Kailangan ko na lang talagang tanggapin na she has changed for good. At siguro yun lang talaga ang papel ni Jules sa buhay ko. Siguro mga kabisyo, ang buhay ni Shane at ang buhay ng bawat isa sa atin ay refleksyon ng Dear Love. May mga karakter na papasok sa buhay natin, pero hindi tayo sigurado kung permanente ba sila hanggang sa dulo. Mga karakter na papasok lang sa buhay natin para panandalian, pasayahin at pangitiin tayo. Para hawakan, hindi pang matagalan pero panandalian ang ating mga puso. At sa bandang huli, katulad nung lagi nating sinasabi, pagbabago ang tanging permanente sa buhay. Katulad ng mga pagbabagong nangyayari sa paligid natin, ganun din kadali na posibleng magbago ang mga karakter na ito sa buhay natin. Masakit man, ngunit ito ang katotohanan. Kaya magsilbing aral sana ang bawat moment, ang bawat oras na kasama natin ang mga karakter sa buhay natin. Mga best friend, pamilya, mahal sa buhay natin. Dahil lagi nating iisipin na hindi ito magtatagal. At katulad ni Shane, magiging isang magandang alaala na lang ang mga bagay na ginagawa natin ngayon. Kaya kung may mga itinatago ko tayong nararamdaman at gustong sabihin sa ating mga mahal sa buhay, there's no perfect time but now. Dahil hindi natin alam, katulad ng naging ugnayan ni Shane sa kanyang best friend, nang dahil sa priorities o nang dahil sa tadhana, ay tuluyan ng mawawala ito ng pansamantagal at hindi pansamantala. Kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
nila, ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok, tutok. Dahil pasok, pasok, pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami.
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano lang, sir? Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa.
Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na palak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko nga. Naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko to. Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay
Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami?
hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi naman pwedeng habang buhay na lang tayong magkasama. Na palagi akong nakasunod sa'yo. May sarili din akong buhay, okay? At higit sa lahat, hindi tayo magjowa para umakto ka ng ganyan. Bakit ka ba nagkakaganyan, Jules? Oo, hindi mo ako girlfriend pero best friend kita. Hindi mo pwedeng masaktan dahil hindi na tayo gaya ng dati? Na ang dami na nagbago. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Mga kabisyo, ewan ko ba, hindi naman ewan ko pero meron lang akong unconscious bias or I would say, conscious yan. Lagi akong may bias kapag parang mga GL. Alam niyo ba yon? Mga girls love, yan. Hindi ko alam, nangunguna lang po ako sa kwento but I'm assuming si Shane, feeling ko may feeling siya. Feeling ko may feeling siya para kay para dun sa girl best friend niyang si anong pangalan nun, Bea? Jules. Jules yung pangalan, yan. Feeling ko meron, pero alam niyo mga kabisyo, ito talaga yung masakit na katotohanan ng buhay. At may mga tao talagang darating sa buhay natin at hindi talaga sila magstay hanggang sa dulo. Darating lang sila talaga sa atin para daanan tayo, bigyan tayo ng aral at patikimin tayo like super legit and all. Kaya naman habang dumadaan sila sa buhay natin, dapat mas maging matalino at mas maging observant din tayo. Kung sila ay dumadaan lang sa buhay natin at nagpapatikim lang, edi go, tikim lang ng tikim. Hindi, joke lang po. May mga batang nakikinig sa atin ngayon dito, hindi. Tikim responsibly, ibig sabihin nun kapag nasa wastong edad na kayo. O bakit patikim? Patikim ng true love, di ba? Patikim ng first love. O katulad ko, nung high school ako, meron akong best friend. Itong best friend ko na to, ang tawagan pa namin, Bud. Yan, kung nakikinig ka man ngayon, ewan ko sa'yo. Bud patawagan namin ito. Tapos sabi namin, bros before host tayo. Tapos sa lahat ng bagay magkasama kami. As in sa lahat. Din sa lahat ng bagay. Kilala siya ng family ko, kilala rin ako ng family niya. And then, during that time, may jowa siya. Ako din, may nililigawan. Tapos, dumating sa point na hindi ako halos sinagot nung nililigawan ko dahil best friend ko siya, dahil siya yung pinili ko. At halos mag-break din sila nung girlfriend niya dahil best friend niya ako. Dahil, hello, Konyo Bicolano na to, babae o lalaki, pinagsisilosan ako. Hindi, pero akala ko mga kabisyo, pang matagalan kami. Hanggang sa nakagraduate ako ng high school, college, doon ko napansin na nagbago yung dynamics namin. Yung dating lagi kaming magkakasama sa lahat ng pagkakataon, nagbago yun lahat in a totally different perspective. Laging hindi na kami magkausap. Sa story na lang kami halos nagkakatinginan up until now. Pero kilala pa rin namin yung isa't isa. So, siguro may mga ganun talaga sa buhay natin. Darating tayo sa phase na yan na kumbaga ay magbabago din tayo. Not because we don't love them anymore, but simply because nagbago na rin yung mga priorities natin sa buhay. And we have different kinds of definition ng maturity. Posibleng si best bud ko ang maturity, ibig sabihin nun talagang wag nang maging masyadong clingy sa akin. 'Di ba? Or posibleng ako iba rin naman yung maturity ko. But at the end of the day, kapag nahanap mo yung mga ganitong klaseng tao, treasure them, no? I-treasure nyo sila hanggang nandyan pa sila sa tabi ninyo at nagagawa nyo pa yung dapat ninyong gawin like super legit and all kasi darating yung panahon na magiging memories na lang yan. Aww! Kaya kung nasaan ka man ngayon, ako, katulad mo sa akin ngayon, I'm also very happy kung sa lahat ng mga achievements mo. At yun naman yung dapat 'di ba? Kung tunay kang nagmamahal na kaibigan, not necessarily lagi kayo magkasama. Dapat you always, kung hindi man kayo magkasama, konektado kayo by heart. Yan.
Katulad ng mga nanunood, nakikinig sa atin na 24/7, kaya naman panahon na para bigyan ko sila ng tumataginting na 1,500 pesos sa ating, teka lang nawawala, sa ating Hindi, wag na. Love knows no boundary. Hatid sa atin ang ACS Pride Detergent. Nanalo ng 1,500 si Manong Junjunjurun. Ronnie Ron Melendez ng Grab na minamaneho ang kotse na may plakang NHQ 6049. Ronnie Ron Melendez ng NHQ 6049. Mariosep, mawawalan pa po ako ng trabaho. O siya mga kabisyo, ako ay tatawid na muna online para makakulitan ninyo. Susunod na po ang Kumikinang Natambalan with Diego Bandido and Nicole Yala. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo. Ito po ang Dear Love. Hello. Hello sa mga kabisyo natin dyan. Maraming salamat sa pagtutok po at panonood sa atin. Si Jenny Rose Lingat ay nakikinig sa atin. Kasama ang mga kaibigan niyang, sabi niya, ang mga kaibigan niyang sangkatomboyan. Yan. Nalungkot daw siya. Oh, si Jenny Rose Si Jenny Rose ho kasi ay kaibigan, best friend ko at isa siyang butch. Sabi niya dito, nanonood at nakikinig kami sa inyo at ang buong sangkatomboyan ko dito. Ayan. Sabi niya, nalulungkot siya dahil hindi na friend zone. Char! Oh, 'di ba? So hello po sa inyo diyan, sa lahat ng mga sangkabaklaan, sangkatomboyan na nakikinig sa atin diyan at sumusuporta sa Dear Love. I love you all, like super legit and all. Anumang kulay yung winawagayway ninyo diyan. Oh, 'di ba? Gustong-gusto ko 'yan. Ako. O siya mga kabisyo, kayo ba ano yung naging reaction ninyo sa ating Dear Love kani-kanina lang na inere at in-online din natin? Okay, panahon na para husgahan. Okay, nakatutok sa atin ngayon sina may nawala, wait lang. Saan ba 'yun? Nakatutok sa atin ngayon sina Elsa Bacarno. Hello po, Miss Elsa Bacarno. Jo Marie Montoy and Arnel Diamante. Nakikinig ako ngayon dito sa amin here in Labason, Zamboanga del Norte. Yan. Sa Lalawiga, sa Zamboanga nga daw. Ayan. Hello po. Watching from Malabon si Arlene Bragais. Ay, sorry. Kaano-ano mo si Sir Jojo Bragais. 'Di ba? Pero may mga ganun talaga tayong may mga ganun tayong ugnayan, relasyon na nagbabago talaga as time goes by. Kaya importante na make the most out of it. At natutunan ko yan nung pandemic, mga kabisyo. Promise, natutunan ko yan nung pandemic na habang may oras ka, wag mo nang sayangin. Halimbawa, kung may mga damit ka na sobrang gaganda, ewan ko kung merong schedule ka lang, like, hindi, isusuot ko lang to tuwing special day. Ano ba yung special day? Di ba araw-araw? Di ba? It's a special day. Tapos natutunan ko nung pandemic kasi isang araw may kapitbahay kami, kausap mo lang. Kinabukasan wala na siya because of sakit. Di ba? So, you only live once, so make sure you really live and you don't just survive. No, make sure you have your own definition of life. Make sure you are not like box sa definasyon ng society kung ano yung buhay, 'di ba? At kung ikaw ay nag-aaral ngayon, 'di ba? Take those opportunities para palaguin yung sarili mo and make a lot of connections. Kasi yung connection na mabibuild mo diyan, makukuha mo sa iyong eskwelahan, hindi mo na po yan matatagpuan if you're outside. Yan. O ito, tanong natin, pa-interviewin ulit natin yung mga estudyante natin sa Lako. O, halika dito, Bea. O, halika dito. Ikaw, Bea, ano ba yung pwede mong itanong sa akin bilang kuya mo na. Yan, na estudyante ka ngayon, 'di ba? Ano yung bagay na curious ka na sabi mo, pwede mong itanong sa akin na you're really curious na baka magbago kapag
nasa outside world ka na. Sige, mag-mic ka dyan. Kaya mo yan. Bago po, if na, like as a student. Ayan, mag-mic ka. Harap mo sa yung mic. As a student po na tanong. Oh, go! Ano po, siguro po yung before po, nung mga student pa lang po kayo, na kakaya nyo po ba na mag-risk po para sa mga opportunities kahit feeling nyo po baka hindi nyo po makuha and parang may cost po yun, ganon? That's a very good question and really valid, Bea. Alam mo yan yung isa sa mga pinagsisisihan ko ngayon. Nung bata pa kasi ako, nung estudyante pa lang ako, I can't, hindi ko masabi kung ano yung specific age, pero nung estudyante pa lang ako, takot akong mag-take ng risk. Because feeling ko limited ako. Limited yung utak ko, limited yung katawan ko, limited yung resources na meron ako. Pero, hindi pala. Kasi pinangungunahan lang ako ng mga assumption ko. Siguro, say for example, siguro pala kung sumali sa extemporaneous speaking contest noon, na marami akong sinalihan, marami akong, alam mo, hindi ako nag-take ng risk. Siguro naging qualifier ako nun sa regional newscasting competition ng ABS-CBN, regional, which is my dream. Oo, promise. Oh, and sa mga another one is yung mga sa relationship. Siguro kung mas nag-risk ako nung bata pa ako, I mean risk responsibly naman, at hindi ako natakot na mas i-open pa yung sarili ko sa ibang tao, feeling ko mas marami akong experience na makukwento ng mas maaga. Yan, feeling ko mas maaga ko rin na-realize na gusto ko itong industriyang ito. Kung feeling ko hinayaan ko yung sarili kong madapa. And hindi ka naman madadapa if you won't be able to take risk eh. 'Di ba? So, ang dami. Marami akong ganun. And valid po na natatakot tayo. Sa akin palagay, valid na natatakot tayo every time we take risk. Kaya importante na ikaw ay may mga kaibigan, may mga taong sumusuporta sa'yo. Kasi hindi naman ibig sabihin life is all about taking risks. Magsusugal ka na at magsusugal. Hindi. Risk responsibly. Make sure na laging may sasalo sa'yo. At hindi sarili mo yung sasalo dyan sa totoong buhay. Sasalo dyan yung mga taong pinapahalagahan ka at totoong magre-real talk sa'yo. So, that's your family, that's your friends. Aww. O ikaw, may tanong ka ba? Ano ka na, dali. Wala, gusto ko lang po itanong kasi syempre magka-college na po kami. So, parang sa college po, sa college and after college, ganon, how do you enjoy or how do you seize the day, enjoy your life to the fullest despite the despites? Yeah. I'm young. Kasi ang mga teachers ko noon ay mga matatanda na talaga. Well, kayo rin naman, matatanda na yung mga teachers ninyo. So, hindi sa judgmental po ako, but when I always look sa kanila, hindi na sila makataas ng hagdan. Ako, lagi kong iniisip, oh my gosh, kahit ang payat-payat ko, at least I have the energy. So, I make use of those energy na meron ako to seize my day. Mm-hmm. So, hindi ibig sabihin, and also be positive. Kasi hindi naman ibig sabihin you're always positive, you're always smiling. Di ba, positive means you always move forward. Okay, nadapa ako. Edi wow. Di ba, nadapa ako and all. And then, I always make sure na I am surrounded by people na hindi toxic. Kasi ang laki ng epekto nun. Promise, kung may mga negative na tao or may mga negative na kaibigan ka sa school, sinasabi ko sa'yo, hindi mo matatapos performance task mo. I swear to God, kung mga manginginom yung nakapaligid sa'yo, totoo, hindi ka makakatapos ng maayos. Mm-hmm. Pero ako, I have to surround myself by people who are aligned with my values. Fun, no, yung tinitreat yung learning as fun, tas at the same time, merong value sa pera kasi hindi po kami mayaman. So, sayang yung tuition. 'Di ba? Sayang yung tuition. Pero, syempre, hindi naman ako perpekto nun. Umiinom din ako. Pero, alam mo yon,
make You know sure how na to surrounded lang balance. ako. Oo, by balance, yung mga taong nakapaligid sa akin kasi yun yung nakaka-apekto sa'yo. Peer pressure. Yeah. Yan. At yung peer pressure na yun yung nakakawala dun sa seize the day mindset natin. Kapag pinapaligaya natin yung sarili natin because yun yung dinikta sa atin ng paligid natin. So, yes, surround yourself with fun people like Konyo Bicolano. Yes. Diba? Oh, thank you. Okay, so mga kabisyo, yan na sina Bea at si Kathleen. Nakasama natin, o si Eli. O siya mga kabisyo, susunod na po ang Kumikinang na Tambalan. Maraming salamat sa pagtutok po ninyo sa akin hanggang sa susunod na kwento ng Dear Love. Tomorrow na po. Salamat kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!